Nagdugyot ka nga. Pipita ka po kahit mga tagtipid kasi dinamit mo. Nagagit ka man tata pipita. Ay, Winsor! Ati kaya nagagit na po. Hindi ka man kape, pipita ta kape man. Ano titimpla extra adi? Kape ka o kape. Para ko ba? Ano adi nagkapuji ka ng gamot ko? Kumporme, basta kape. Ay, sige, sir. Mas masam. Sir, ano di ka pinisa? Ay na thank you pipita. Na kumusta nga pipita ti diya gito kalay. Wait, matla ka, sir. Nya nakitipid ka matlayan ti danom. Ay, Winsor! Adi naglaba iso tayo in-washing ko dito, Chiyo. Ay, adi maya makatipid tayo. Adi naginawak pa tatay, iso tayo na yung sigupok na dagi halaman ni ma'am. Well, sa nung namatay. Winsor. Tapos Pinagdigos ko, sir. Abay pinagdiwas mo. Isa ata yung timplak taga Winsor. Na? Ano? Na? Na? Isa yung paborit ko, sir, na yung timplak takapin. Nagdugyot ka man, pipita ka po kahit mo lang tagtipid kasi naramid mo. Isang timbagam, sir, susurutot lang may timbagam ah. Kanya matin, pipita mo, di ka sasahati ay sos. Gagbugo. Matalaramidin mo kas na gamin. Sir, sumusurutak lang matitibilin niyo, sir. Isa nga yung bagay ng Kaya ba nagtitila. Sus ka no. Sayang ang kakapit. Oh, ikaw ba mo, ano kaya mo? Sir, madi agkakape. Kaya mo kasawin, kayo mo kanya, at naumamak kanya. Sir, tayong bagay mat naman nagtipid at tidalong. Ay, sus, pipita ha, kumama kas dyan, ah. Di ba mo dyan, ta, sukatang daw, sukatang.